Handa na raw ang Department of Education o DepEd Region 3 kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan sa nakatakdang pagbubukas ng klase sa Lunes, June 8. Sa ginanap na 2026 Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence and Media Conference, ibinahagi ng mga kalahok na ahensya ang kanilang mga hakbang upang maiwasan ang mga aberya sa pagpasok ng kinder hanggang senior high school students sa pampublikong paaralan. Sa talaan ng DepEd, may projected na mahigit 2.8 million students ang nag-enroll para sa kasalukuyang school year na siyang ikalawang pinakamalaking bilang sa buong bansa. Bagamat batid raw ng kagawaran na kulang pa rin ang bilang ng mga guro, libro at classrooms, sinabi nilang may mga hakbang na ginagawa ang gobyerno upang malutas ang mga school learning ito. Sa ngayon, hinihintay pa raw ang karagdagang kasunduan sa pagitan ng DepEd at ng mga LGU para sa mga itatayong silid-aralan na isinulong ng Malacanang noong Pebrero. Sa ngayon po ay wala pa pong listahan na ibinibigay ang Central Office. Pero ang pag-uusap po ng mga LGUs, province, and the cities, meron na po silang MOA. Kaya lang hinihintay na lamang po ay yung supplemental MOA wherein ang LGU ay siya po ang magpipili ng mga recipient schools. Patuloy naman daw ang pagpapatupad ng school building projects na napondohan na sa bisa ng ibang proseso tulad ng public-private partnership at iba pang programa ng DepEd. This 2026 as of now, wala po yung listahan natin ng LGU, pero meron na po tayong listahan na i-implement ng public-private partnership. Kasama rin po yung i-implement ng mga division or ini-implement na po ng mga division office, which is the learning continuity spaces. At meron po yung 63 classrooms. Ayon sa DepEd, kasamang Region 3 sa mga susunod pang yugto ng mga proyekto sa pagpapatayo ng mga classroom sa ilalim ng iba't ibang programa ng pamahalaan. So balik po ako sa PSIP 3, ito po ay Phase 3. Meron din po tayong Phase 4, nakasama po ang Region 3. Pero ito po ang total number ng Phase 3 wherein kasama po ang Region 3, 1,887 classrooms. Noong 2025, 245 lang po ang Newcon. So ngayon po, meron pa pong DPWH implemented, sir. So dati po 245, this 2026 may batch 1 and batch 2 wherein ang number of classroom po is 971 at meron pa pong paparating na mga batches. All in all, from 2025, 245, ang total na po as of now ay 2,921 classrooms. Samantala, tinitignan din ng ahensya ang mga alternatibong hakbang para solusyonan ang pagkakaantala ng klase sa mga paaralan sa rehiyon na madalas nalubog sa tubig, partikular sa coastal areas. Actually, doon sa last na pinuntahan namin sa Ubando is a fishing area na yung mga bata talagang may sarili ng bota, yung kanilang mga gamit naka-plastic. So there's already parang sarili na lang intervention na. Yung naging bahagi na ng kanilang buhay. Yung pagpasok doon sa school na may tubig talaga. At ang kailangan na dyan talaga kung talagang i-address natin parang sa ibang bansa sa Thailand, yung floating school na. Yung floating school, kung na rin yan, kinoconsider na rin ni DepEd na yung hindi na talaga yung fixtures talaga na yung classroom na nakatayo, kundi pwede siyang floating school like in Thailand. Sa mga lugar naman na wala nang pagtatayuan ng bagong paaralan, ikinokonsidera na ng kagawaran ang pag-upa ng mga bakanteng gusali. Ayon sa DepEd, kasama ang Angeles City sa mga lugar na nakikitang maaaring makinabang sa programang ito. Ang Department of Education po ay nag-launch this year ng leasing. So ayun po ang nakikita ko po na yung mga nagsara ng mga private schools. At kung halimbawa within the 50-kilometer radius ay meron pong school doon na kailangang i-decongest. Yun po ay magsasubmit po ang SDOs sa central office para po mai-approve po yung paglilist doon ng structure po na yon for a long term.
alam ko na po meron na pong naibabang first batch kasama po ang Angeles City doon. Bukod sa mga plano sa infrastructure at iba pang pangangailangan sa mga paaralan, umaasa rin ang DepEd na magre-resulta ng dekalidad na edukasyon ang ipapatupad na 3-term school calendar. Nakatutok raw ang bagong kalendaryo sa pagbawas ng pagkakantala sa mga klase sa pamamagitan ng mas maayos na pag-schedule ng mga break at iba pang aktibidad sa paaralan. One of the objectives that being mentioned po is to improve the learning continuity wherein it also includes the yung pagbibigay ng scheduled breaks for our teachers and for our learners, and I think dito po sa mga objectives na i-present that really support the curriculum implementation. Let's say, nagkaroon po ng promoting balance learning periods na kung saan talaga ay longer and more focus on learning sessions na we advocate talaga na no disruption of classes, wherein kung nakita din on the presentation based doon sa schedule ng term 1, 2, and 3, nandoon na lang po yung mga other mga school activities na that really cause delay and interruption for our teaching and learning processes effectively po. Sa usapin naman ng kaligtasan, may nakahanda na raw security plan ng kapulisan sa rehiyon para sa araw ng pasukan. Mahigit 3,000 pulis at force multipliers ang ipapakala sa areas of convergence ng mga guro, estudyante at mga magulang. Yung po ating Balik Eskwela 2026-2027, combination na po ito ng ating pagbabantay sa ating mga sa schools, sa terminal, sa lahat po ng places of convergence na kung saan po yung ating mga teachers, the parents, and the students will be provided with the necessary security. Ito naman po ay tried and proven na kuwan natin sa Region 3. Kasama rin sa operasyon ang pakikipag-ugnayan sa mga barangay upang mas mapalakas umano ang seguridad sa mga paaralan. Ang majority of our force multiplier belongs to the barangay. Alam naman po natin, tayo galing po tayo sa mga barangay schools, sa mga elementary schools, in far-flung areas po. The barangay tannods will be utilized in coordination with the Chief of Police, and we have already conducted initial meetings. May mga pagpaplano na po na ginawa to make sure po na yung ating mobile patrol system, foot patrol system, at saka yung ating police assistance desk will be established during the opening of classes. Samantala, sa kabila ng nakatakdang pagbubukas ng klase sa June 8, nagpaalala ang DepEd sa mga magulang na hindi pa sarado enrollment sa mga pampublikong paaralan. Tatanggapin pa rin daw ang mga late enrollees para sa final processing hanggang July 27. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.